Ito yung lalagay natin sa makina para mahiwalay yung duct at saka yung makina, yung iwas vibration. Ito po yung flexible niya. Ito po. Pagka nag-vibrate itong machine, itong makina na ito, hindi kasama yung duct. Ito. Hindi kasama ito na gagalaw. Ito lang makina ang gagalaw. Yan. Ilalagyan pa namin ng connection nito na square to round.